Yes, magandang hapon sa inyong lahat dito sa Saudi Arabia, and of course magandang gabi dyan sa Pilipinas. At welcome na naman sa aking bagong edition ng LiveStream, which is informative topic. At ang ating topic ngayon ay pre-hospital trauma life support or yung PHTLS, kung saan ito yung aking tinuturo dito sa aming institution. And guys, by the way, have your COVID vaccines na. Ayan. Meron akong dito. Meron akong bowler. Ayan. And the pandemic. And kasulat dito. Ano to? Take the COVID-19 vaccine. Ayan. So, mga may chance magpa-vaccine dyan, take nyo na yung opportunity. Grab nyo na yung opportunity na magpa-vaccine. And so, welcome. At mabilis lang tong topic na to. Mabilis ang live stream lang. Pre-hospital trauma life support. It means that ito yung pagbibigay ng care sa mga pasyente na, for example, mga na-aksidente dyan, mga out of the hospital, yung paano natin i-rescue mga pasyente from the site kung saan nangyari yung incident, accident, yung mga injuries. So, before sila makapunta sa hospital, paanong mga care o ano yung mga care na dapat nating gawin or dapat nating ibigay sa kanila during those crisis, during those incident, para safe at ligtas pa rin sila na makarating sa hospital. In short, rescue. Yan, nire-rescue natin yung mga ganong klaseng pasyente. Shoutout muna dyan sa aking girlfriend na si Jing Hernane at sa ating kaibigan dyan na si Yonili Linda, rock and roll. Ayan, sa mga viewers natin dyan, shoutout sa inyo. So, pre-hospital life support, pre-hospital trauma life support. Ayan. Ang goal natin dito is ma-preserve natin or ma-establish natin, maalis natin sa danger yung mga ganong victims, malapatan natin ng lunas, at ma-stabilize yung mga life-threatening condition na meron sila para pagdating sa hospital, as much as possible, buhay ang ating pasyente. So we will do, or I will discuss this step-by-step process para sa mga newbie nurses natin at hindi sila mahirapan pag nag-aral na sila ng PHTLS dito. PHTLS. Ayan. PHTLS means, ito nga, pre-hospital life or pre-hospital trauma life support. So, merong dalawang stages yan. Unang stage ay yung tinatawag na primary survey. Pangalawa, yung secondary survey. Primary survey, ito yung approach, yung initial approach mo sa pasyente. So, during the primary survey, unang-una nating gagawin dyan is make sure punta tayo dun sa site. Kunyari, naka-receive tayo ng dispatch information from 911, ganyan. So, 2 minutes na ma-receive mo yun, dapat ma-prepare mo na yung iyong equipments. Nandun ka na sa ambulance mo. And within 10 minutes, ayan, para sa mga nasa Jaha dyan, within 10 minutes,
from your ambulance to the site, dapat nakarating ka na. To the site of the incident, dapat nandun ka na. Then, of course, before you approach those victims, make sure that this scene is safe. Ibig sabihin, ang scene ay ligtas. Bakit kailangan na ligtas ang scene? Of course, ayaw mong mapahamak ka. Imagine, yung pasyente mo dyan, may katabing bomba o kaya may katabing mga gumuguhong debris or may nagliliyab-liyab pa dyan sa paligid niya. Malamang sino ba namang normal na tao ang lalapit dun? Ayaw mo maging biktima. Even mga nurses or even mga paramedics, hindi papasok sa ganong site or scene basta-basta kung alam nila na mapapahamak ka or mapapahamak sila. Of course, guys, being a nurse, dapat safe tayo. Hindi tayo susugod sa mga eksena dyan kung saan mayroong nagbabarilan, mayroong mga susunog, may mga sumasabog. Hindi tayo papasok dyan kasi tendency, tayo yung pwedeng mamatay at tayo yung magiging pangalawang biktima. So, ensure the scene safety and wear your PPEs. PPE means personal protective equipments. Yan yung mga gloves, mask, gowns, caps, head caps, yung shoe caps, anything na po-protect sa'yo sa mga secretions, sa mga dugo-dugo dyan. Kailangan suot mo yan. Especially ngayon, COVID, di ba? COVID ngayon, dapat maingat tayo sa mga ganyang pasyente. Hindi natin alam kung sino may mga COVID dyan. Baka mahawa tayo. So, make sure you wear your PPE. Ayan, PPE. Okay, PPE is on, And after that, you proceed to your tinatawag na primary survey. Primary survey consists of, yung X, A, B, C, D, E. X means yan yung chine-check mo kung ang pasyente mo, isang pasyente. For example, mayroon kang isang pasyente. May pasyente ka, titignan mo kung meron niyang external bleeding, severe external bleeding. So, ang priority mo sa primary survey is to control yung severe external bleeding. Any injuries or any sugat na meron siya na merong pagdurugo or may massive bleeding na tinatawag, dapat yan i-control mo muna. Anuhin mo yan. Takpan mo using your pressure bandage. Pressure bandage, gauze, anything na pwedeng magpigil sa sugat. Mga tourniquets, yung tinatawag nating combat application tourniquet. At i-assess mo ulit. Tingnan mo ulit kung umigil na ba yung pagdurugo. Of course, kung pasyente mo nagdudugo dyan, kahit anong CPR mo dyan, kahit anong approach mo dyan, anong vitals mo dyan, hindi yan mabubuhay kasi tumagas na yung dugo niya. Mamamatay na yan. Dapat pigilin mo yan. So, after mong pigilan yung pagdurugo na yan, proceed ka na sa tinatawag na airway management. Airway. So, what is airway, by the way? Yan. Sa airway, guys, make sure na yung discussion ko kahapon, di ba? Ang aking live stream kahapon about airway, or isang araw pala about airway, kailangan natin panatilihing patent yung kanyang ilong at kanyang bibig, makahinga siya. So, ang pasyente dapat open yan. Dapat patent yung airway niya. Your patient should be, you call this, is airways patent for him to breathe and to have a good perfusion. For him to have a good perfusion, oxygenation, yes. So, dapat open yan. Make sure walang mga secretions.
you will do what we call the LLF, or look, listen, and feel. Look for any secretion sa bibig. Look for any obstruction sa bibig. Ayan, common na obstruction yan sa ating bibig ay yung dila natin, di ba? Yung dila, common obstruction yan. So, gagamitan natin yan ng mga adjuncts. For example, ng mga adjuncts yung oropharyngeal airways or yung NPA like nasopharyngeal airways. Up to yung mga advanced airways na like yung ET tubes or LMA or laryngeal mask airway. And ginagamit natin yan para panatiling patent yung paghinga ng ating pasyente. So, make sure walang yung mga secretions, alisin yan, yung mga bara-bara, mga dugo-dugo dyan, mga laway-laway, pina-vacuum yan, sinasuction. Tapos, pag unconscious siya, lagyan mo siya ng oropharyngeal airway. And then, lagyan mo na kagad ng mask. Non-rebreather mask. Apply non-rebreather mask. Attach sa O2 tank natin. Sa pressure na 15 liters per minute. Ayan. Para makahinga ang ating pasyente. At mabigyan siya ng enough oxygen. Then after that, we proceed to B. What is B? B is breathing. Ayan, breathing. Ganun din ang style ng pag-assess sa breathing. LLF, we do the LLF or look, listen, and feel. Ayan. Sa airway, ganun din. LLF, look for obstruction, listen for breath sounds, and feel for air coming out from his nose and mouth. So sa breathing naman, ganun din. Look, listen, and feel. Look for the chest rise and fall. Bilateral chest rise. Ayan, titingnan mo kung pantay ba yung pag-angat ng kanyang dibdib. Kadalasan yan, kung may mga injuries sa chest, hindi pantay yung pag-rise ng chest mo, ng pasyente mo. Kasi pwedeng nagkaroon siya ng rib fracture, meron siyang tension pneumothorax. So, hindi na-balance yung pag-rise nung chest niya. Kaya tinitingnan mo yan. Baka kung hindi yan pantay, maybe something wrong with your patient. Kung pantay naman yan, edi rock and roll. Ayos naman. Then you listen. Listen for the lung sounds you do or use your stethoscope. So when you use your stethoscope, check for the upper and the lower lobes and also for the heart sound. So you're checking for the air passing or air sound that passes inside your lungs and going inside your lungs. So kung may mga abnormalities yan like sa mga tension pneumothorax or asthma or may mga chemical inhalation, meron kang maririnig ng mga abnormal sounds like sa mga inhalation injury, mga wheezing, yan, mga stridor, ganun. Tapos sa mga tension pneumothorax or hemothorax, wala kang maririnig dyan. Wala kang maririnig na lung sounds. Ibig sabihin nun ang iyong lungs, ang lungs ng iyong patient ay what? Ang lungs ng iyong pasyente ay may butas. So pinasok ng positive air pressure yung pleural cavity niya. So nangyayari niyan, napupush ng positive air pressure yung lungs ng pasyente mo. Yun yung ibig sabihin ng tension pneumothorax. So panoorin niyo yung iba kong video pala dyan about yung sa sequence nung ginagawa namin practice dito sa PHTLS para makita niyo yung flow. So, after breathing, guys, wait, di pa tayo tapos sa breathing. Meron pa tayong feel. Feel for any crepitus. Crepitus or yung fracture sa chest. Ayan, pinapalpate yan So, palpate mo yung chest. Palpate mo mabuti. Pakiramdaman mo kung may mga crack dyan sa kanyang ribs. Makikita mo kung may bali ba yan or may basag or may swelling ba yan, may pamamaga or discoloration, something, ganyan. At dun mo manonotice kung may basag or may fracture siya. Ang tendency niyan parang lumalagotok yung ribs niya.
And after nyan, proceed to circulation. Circulation meaning is you will check again for any external bleeding like kung sa bandang binti ba niya or iba pang parts ng body niya, baka may mga natatago-tago pang sugat dyan. Of course, kokontrolin mo yung bleeding niyan, tatakpan mo yung sugat niya. And you will check also for pulse, check for capillary refill, check for skin color, temperature, and moisture. And for any cases na may severe bleeding, basta na-control mo na, you need to give IV insertion. IV insertion dito usually sa PHTLS trauma cases, dito nagtutusok tinatawag na antecubital fossa. Ayan, dyan magtutusok ng gauge 16. Gauge 16 needle. Nakahook yan sa lactated Ringer solution. Fast drip. Ayan, importante na magbigay tayo ng fluids sa mga pasyenteng may active bleeding, severe bleeding, mga ganyan, or burns. Dahil kailangan natin palitan yung mga fluids na nawala sa kanila, especially mga nasugatan, yung mga may dugo-dugo dyan, dapat mapalitan natin yung fluids na nawala sa kanila. And importante yan na mapalitan natin dahil pag sila ay nag-undergo ng tinatawag na hypovolemia, ano yan? Life-threatening condition. Meaning, kulang yung fluid or blood volume ng tao sa katawan, hindi makakapag-pump ng maayos yung heart, or magpa-pump siya pero wala naman siyang naibibigay na dugo sa ibang parts ng katawan. So, ang tendency niyan, pasyente mo mamamatay dahil walang oxygen nourishment na dumadaloy sa kanila, yung sa mga organs mo. So after circulation, guys, we will check for the disability of your patient. Disability means yan yung sine-check mo yung neurologic condition ng yung pasyente. Neurologic condition in terms of AVPU. AVPU means if your patient is A, alert, V, if your patient is responsive to verbal stimuli, P, if your patient is responsive to pain stimuli, and U is your patient is unresponsive at all. Ayan. A, alert meaning pasyente mo ay nagsasalita. For example, in-approach mo pa lang yung pasyente mo. Nagsasalita siya. So, ibig sabihin yan, pasyente mo ay alert. Nakakausap mo siya. And by the way, thank you sa mga nagpalipad dyan ng 10 euro ba? 10 euro, super chatter natin. Si Praning, sino si Praning? 10 euro. Thank you, Praning, ha? Ayan, meron tayong 10 euro. Ha? Sa mga super chatter natin dyan, thank you very much po. Ayan, ayun nga. Alert, your patient is alert, nagsasalita siya. Ibig sabihin, nakakausap mo siya. Pero guys, hindi porke alert, safe na yan. Kasi dalawang klase ang alert na yan. Alert and coherent, tapos yung nasa alert but confused. Yan. Alert and coherent meaning, pag nagtanong ka sa pasyente, nasasagot niya. Pag may pinagawa ka sa kanya, kahit papano may magagalaw niya yung katawan niya. Because naiintindihan niya yung command na sinasabi mo. Yung isa naman, alert but confused, ibig sabihin, nakakapagsalita siya, pero nalilito siya. Or nalilito or aligaga. Ibig sabihin yan, pwedeng baka may injury siya, may head injury siya, kaya parang kalog yung utak niya. Di ba? Kaya nga confused. Or pwedeng nag-degenerate na ang kanyang neurologic side or system dahil nga baka kulang na nga yung circulation ng dugo sa kanyang katawan dahil sa bleeding, di ba? Mga ganyan. Yan yung mga pwedeng mangyari. Kaya nga dapat sabi ko sa circulation palang maglagay na kayo ng fluids
para may magandang may magandang circulation sa utak or ma-replace yung mga nawalang fluid sa kanyang katawan. And verbal stimuli, ibig sabihin, pag in-approach mo yung pasyente mo, hindi siya nagsasalita, nagmumulat lang yung kanyang mata or nagmo-moan lang siya. So that's a patient responsive to verbal stimuli. Painful stimuli naman, kung ang pasyente mo, paglapit mo, hindi sumasagot sa'yo, hindi rin nagmumulat ang mata, pero nung kinurot mo dito sa trapezius niya, gumalaw siyang ganun, ibig sabihin siya ay responsive to pain stimuli. And kung sa tatlong yun, ang pasyente mo ay hindi man lang nag-react, like hindi nagsalita ka, hindi ka niya kinausap, hindi nagmulat ang mata niya, kinurot mo, hindi gumalaw or hindi man lang siya nag-response, obviously he is unresponsive. So, ano lang yan, quick categorization lang yan ng disability ng patient. So, sa umpisa pa lang habang ginagamot mo yung pasyente mo, makikita mo na yan, makikita mo na yung ano niya. Pwede mo nang ma-assess yung kanyang disability. And this is the time na magde-decide ka na kung ang pasyente mo ba ay critical or non-critical. When you say critical, meaning your patient is what? Your patient has a compromised airway, breathing, circulation, and disability or neurologic function. So, ibig sabihin yan, yung mga critical patient, yun yung mga patient na may active bleeding, merong head injury, merong mga tension pneumothorax or mga respiratory distress, or may problem sa airway, kailangan yan itakbo na kagad sa hospital yan. Hindi na patumpik-tumpik pa na patambay pa dyan. Dapat i-rush na kaagad yan sa ambulance pag ganyan. Then we will do what we call the rapid transport sa ambulance. At yung isa naman, yung tinatawag na non-critical patient, yan naman yung mga stable. Kunyari, wala naman siyang problem sa airway, wala siyang problem sa circulation, sa breathing, coherent and alert naman siya, o di pwede nating ituloy yung assessment dyan sa site or sa clinic. Pero make sure dalhin pa rin natin yan sa hospital para ma-check pa rin siya ng doktor, di ba? And exposure, of course, ano lang yan, quick scan ulit, parang i-recheck mo, re-assess mo ulit siya kung meron ka pa bang nalimutan na mga assessment or baka may iba pa siyang sugat, iba pang sugat na hindi mo nakita, kailangan mong i-stabilize or gamutin. So yan yung components ng ating primary survey. Primary survey is what? Airway, or first extreme or severe external bleeding, airway, breathing, circulation, disability, and exposure. Ayan. Mabilis lang yan. Dapat 2 to 5 minutes magawa mo na lahat yan bago mo siya ilagay sa ambulansya. Secondary survey, ito yung survey kung saan ang pasyente mo ay nasa ambulance na. Ito yung mga detailed approach ng pag-assess mo sa pasyente. Secondary survey consists of what? First is taking the initial vital signs. Yan. Initial vital signs. After that, sample history. After sample history, you will do the head-to-toe assessment or the cephalocaudal assessment. And every 5 minutes sa mga critical patient, we do the reassessment of vital signs. Ayan. Initial vital signs, guys, ang kinukuha natin dito is 8 sets of vital signs, which are 1. O2 saturation, respiratory rate, blood pressure, pulse rate, GCS or Glasgow Coma Scale, blood sugar, pain, and temperature. So yan, i-assess mo yan. I-assess mo base and gagawan mo siya ng intervention based sa
anong makikita mong abnormal na findings dun sa mga vital signs niya. You need to intervene immediately. If you see something abnormal sa vital signs, you need to intervene or do something. Give intervention. For example, you see a low BP or you notice there's a low blood pressure. You need to what? Administer fluids. Yes, administer another fluids. Ray Oboy, yan, yung mga ano natin dito, mga Berks natin dito, mga tukba boys ng TMC. Ray Oboy, pa-shoutout. Shoutout sa'yo dyan, Ray Oboy, rock and roll, mag-aaral kayo. Yan. So, if ever, kunyari, nakita ka ng abnormal respiration rate, or abnormal O2 saturation, what will you do? You will give what? BVM, o assisted ventilation, mga bag valve mask, di ba? Unless, or liba na lang kung merong tension yung pneumothorax, you will not give bag valve mask because contraindicated yan, yung bag valve mask sa tension yung pneumothorax. So, yan, for example, merong low pulse rate or merong mataas na pulse rate. So, paano mo yan? Paano mo i-manage yan? Kung may low blood sugar, o di bigyan mo ng mga D50-50, ganyan. So, you will intervene based dun sa abnormal vital signs. Yan. You need to intervene immediately. Then, after you obtain those vital signs, you need to do or obtain also the sample history. Sample history, parang investigative, parang investigative assessment. Sample means S, signs and symptoms. A, for allergies. M, for medicines or medication intake ng pasyente mo. P, for any past medical or surgical history. L, for last meal intake. And E, for event, kung ano nangyari doon sa pasyente mo. So yan, tatanungin mo kung may allergy ba yung pasyente mo. Kung nagtitake ba siya ng any medicines or meron ba siyang mga previous medical disorders or surgery procedures, anong oras yung huling kain niya, and ano yung event na nangyari bago nangyari yung aksidente or incident. So you need to obtain this dahil kasama yan sa pag-endorse mo. Especially kung ang pasyente kailangan talagang maoperahan, nahanap dyan yung last meal intake. And of course, kung meron siyang mga tinitake na medicines or meron siyang existing or dating sakit, magandang malaman mo yan. Mga allergies, kung ang pasyente ba may allergy sa mga ganitong mano o sa mga ganitong gamot o sa mga mga klaseng allergy yan, ganyan. Kailangan malaman yan. Para pag na-endorse mo dun sa hospital, at least merong maganda kang basis or meron din silang basis kung paano i-take care dun sa pasyente or sa victim. Then after that, you need to do the head-to-toe assessment. Head-to-toe assessment meaning yan cephalocodal approach. Ibig sabihin, head. Siyempre, mag-start ka sa ulo. Papakapain mo yan, yung scalp niya. Tignan mo kung may dugo-dugo yan or any sugat. Check mo yung pupils. Check mo yung mata niya, kung ang pupil niya ba nagre-react sa light or anong klase yung anong klase yung sa pupils niya. Reactive ba, sluggish, gano'n. Then check for what? Check for the ears kung meron ba tumatagas-tagas dyan na CSF or yung cerebrospinal fluid. You need also to check for the nose and the mouth kung meron ba yung mga tumutulo-tulo na secretions or CSF. CSF meaning cerebrospinal fluid. Yun yung fluid na nagpo-protect sa brain. Ayan, kung ang pasyente mo merong basilar skull fracture or head injury yan, pag may mga ganyan ka nakikita sa tenga niya, sa ilong niya na tumatagas-tagas, pwede mong isuspect na baka meron siyang basag dito sa sa base ng kanyang skull. No? So that's already
critical condition kasi pwede yung baka affect sa kanyang neurologic function. And also check for his neck. By the way, yung pala sa disability, maglagay ka pala ng C-collar. Ayan, C-collar. Lagi tayong maglalagay ng C-collar sa pasyente. So yun, of course, meron ka C-collar, parang diniscuss ko kahapon. Ayan, C-collar application. So sa neck, check mo yung mga niya, nasa leg niya. O meron ba siyang jugular vein distension, meron ba siyang tracheal deviation, may mga dugo-dugo ba siya dito sa leg, ganyan. Check for the shoulders. Check mo kung may fracture ba siya sa shoulders. Then, check for the chest. So, when you check for the chest, you do the LLF again. Look, listen, and feel. Look for chest rise. Bilateral ba yan or asymmetrical? Listen for breath sounds, heart sounds, and feel for crepitus. Feel mo kung mayroong fracture ulit. I-assess mo ulit yan. Then, sa chan, abdomen, check for the abdomen by doing the IAPP o yung inspection, auscultation, percussion, and palpation. Ayan. Inspect kung mayroong mga discoloration ba yan, any discoloration, any bleeding, auscultate for bowel sound, percuss for what? Percuss for kung merong bleeding ba, kung ang normal percussion sound kasi natin sa Chinese, tympanic yan. Kung dullness, yan, may dullness yung tunog, meaning there's a bleeding or suspected bleeding or fluids. Then, palpate. Papalpate mo yun siyan. You palpate for his what? Palpate for kung merong mga swelling dyan, parang ipoproof mo kung merong bang mga bleeding internally. Kasi kung may bleeding yan, pag pinalpate, hindi yan malambot. Parang yung matigas, parang yung kahoy. And after that, check for the hips. Hips by doing the internal rotation. Tingnan mo kung may fracture yung kanyang hips. Yan. Usually, pag may fracture ang hips, delikado yan. And actually, yan nga yung kinamamatay ng mga matatanda, mga hip fracture. Kasi nga, ang hip fracture, pag pag nagkaroon ka niyan, unlimited yung blood loss niyan. So, pag hindi yan naagapan or hindi yan na-bind, hindi na immobilize, tendency niyan mag-bleed. So, when you hear some clicking sound or parang gumagano yung hips niya, ayan, tendency ba may hip fracture yan. So, sa lalaki, ang isang isang confirmatory or indication na meron siyang hip fracture, nakatayo yung ethics niyang ganun. So, may priapism na tinatawag o yung prolonged erection of penis. Ayan, sakit yun. And sa babae, syempre, namamaga yung kanilang keps. Ganun. And delikado niyan kung merong bloody discharge dun sa urine mo. Or may parang uncontrolled discharge dun sa pag-ihi niya. Ibig sabihin, nasugat na or pwedeng na butas yung kanyang pantog dahil dun sa fracture, diba? Then, you will check for the legs. Check for fractures. Check for any bleeding, ganyan. Check for any bleeding and control it. Check for PMS also sa paa, pedal pulse. Check if meron bang pulso. Kung functional pa ba kanyang motor or sensation. And then you proceed to the arms. Check mo yan. Check mo yan. Palpate mo yan. Check mo kung may fracture, may mga bleeding, ganyan. Check for the PMS. Pulse, dito radial pulse, motor, and sensory sensation. Then after that, you reassess the vital signs every 5 minutes for critical patient and 15 minutes for non-critical patient. Kaya dapat, ang pasyente mo dyan talaga, pag nasa ambulance ka, bang wala pa kayo sa hospital, talagang bantay-bantayan mo. I-assess mo. Tingnan mo kung ano pa yung mga abnormal na nakikita mo sa kanya. I-assess mo yan. Yan ang goal ng PHTLS. You are what? You are preserving your patient. You are preventing yung progression ng mga complications or yung kanyang injury. Kailangan makarating siya. Ang goal mo niyan, makarating ang pasyente mo ng buhay sa hospital. Kaya
as much as possible, you will you will preserve your patient. And assess mo, wala namang masama dyan. Lagi mo siyang i-assess. Kausapin mo para yung neurologic condition niya, matanong-tanong mo. Or magising-gising ba. Ganun. Then, alert mo ng hospital by doing the SBAR or yung situation background assessment and the recommendation. Alert mo yung hospital na pupuntahan mo para ready na sila. Ready na sila na i-receive yung pasyente. So, yan ang ating short and quick discussion about PHTLS or yung pre-hospital trauma life support. At sa mga nurses na nanonood ng aking channel, thank you very much guys. At ito ginagawa ko para makatulong din sa mga gustong mag-apply or matuto ng basic knowledge ng any nursing topics, especially ito PHTLS, para mayroon silang edge kapag sila nag-training nito, mayroon na silang idea or may refreshment or refresher course na sila na matatanggap. So thank you very much sa ating super chatter. Ayan, nagpabato pa siya ng 10 euro sa akin. Thank you. Praning, sino kaya ito si Praning? Hindi ko alam, hindi ko kilala to. And sa mga viewers natin dyan, 3 million, 4 million, 6 million viewers, si Yunili Linda, si Jing Hernandez, si Ray Oboy, thank you. At kung meron kayong gustong itanong or gustong idagdag, lagay nyo na lang dyan sa comment section ng aking LS mamaya sa pag na-upload na to. And abangan niyo yung mga i-upload ko na mga topics, certain topics ulit na makakatulong sa atin, makakatulong sa mga kapwa natin nurses, and also sa mga layman natin, sa mga ordinary viewers natin, mga non-medical, at may matutunan din kayo kahit paano. May matutunan kayong mga basic knowledge kung ano yung mga pinapractice namin sa EMS or EMT nursing. So this is Kimmerman from Kimmerman Studio saying God bless and ingat manalangin para lagi tayo ligtas kahit saan tayo pupunta. So again, guys, ingat, keep safe, God bless, and take care of your health. This is Kimmerman saying bye-bye. And magpapavaccine ng COVID. And grab nyo yan, huwag kayo matakot. Don't believe the fake news. And pwede yung mga mga may opportunity makapagpa-vaccine. Mag-vaccine kayo para maging protektado kayo sa COVID. And ayun lang. Sa may mga naka-experience ng signs and symptoms, itulog nyo lang yan, drink water, and of course, kung may mga paracetamol kayo din naman. So, abangan nyo yung vlog na gagawin ko na yun. Sa March 22 kasi yung schedule ko ng pagpapavaccine na yan. Iba-vlog ko yan, and sa mga mararamdaman kong signs and symptoms, i-discuss natin yan dito sa LS ko. So thank you very much, guys. This is Kimmerman. Bye-bye. I'm saying goodbye and God bless. Rock and roll.